Have a good day and positive light to all my subscribers, Araw peeps, ka-vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at sa mga kaukayan natin. Dito lang yan sa ating simpleng tambayan at YouTube channel, iVape. And our new video content sa ating simpleng tambayan, gumawa ako at may nagpagawa sa atin yung ating katambayan, isang vintage phone light ng LG T375 Cookie Smart. Problem is insert SIM at nagkaroon ng mga putol or kaya katagalan na rin ang cellphone ng ganitong model ng LG T375 Cookie Smart. Nababali madalas naman karamihan sa mga old model at vintage phone, may mga ganitong klaseng problema. Kahit sa mga di-keypad na phone, madalas na puputol yung mga connection sa loob ng SIM card reader. At kaya kung gusto mong matutunan at gusto mong malaman kung paano yung technique, turo ko sa iyan. Kaya dapat plakado at simple, basic lang yan. Kung di ka pa nakasupport at nakasubscribe sa ating YouTube channel, please keep supporting, subscribe, like, and don't forget tapping our notification bell para sa 100% natin mga video tutorial at video content dito sa ating simpleng tambayan at YouTube channel, iVape. Now our first step ng ating video tutorial, vintage phone LG T375 Cookie Smart insert SIM problem, SIM card reader problem, how to repair and how to fix with prepare your basic tools. Wala naman tayong ganong mabibigat na gamit na kailangan dito, light ng regular screw, tweezer, metal spudger, at syempre yung soldering iron, soldering paste, and soldering lead yung kailangan natin, at syempre yung extra spare parts na kukuha na natin dun din sa mga light na mga model, old model na cellphone. And now our second step ng ating video tutorial, using cutter or kaya knife. Kinat ko na lang yung cover, yung top cover ng SIM card reader ng LG T375 Cookie Smart para hindi ako mahirapan. And always be careful once na gagalawin nyo yan. Now our third step ng ating video tutorial, kung meron kayong maliit na grinder, pwede, mas maganda yon. Pwede yung ikat yung gilid at yung magkabilaan para hindi kayo mahirapan magbaklas. And then ang ginawa ko lang doon, pinagdugtong ko lang yung mga naputol na connection or kaya yung paan na SIM card reader. Kumuha lang ako sa aking spare parts or kaya kung meron kayong mga available na keypad po niya, pwede nyo kunin doon sa mismong mga old model phone. And now our last step, pinali ng ating video tutorial, 100% fix and done. Always don't forget, be careful and don't skip that sa mga video tutorial natin. Maraming salamat muli sa lahat ng mga subscribers natin.